Kumbaga sa 1 watt lang siya na LED module na ang trouble niya, ayaw siya magsindi na dito. Ano lang siya, pag inano mo siya, wala siya, ayaw kumarga. So trouble natin siya, tanggalin natin siya, buksan natin siya. So binuksan ko na siya kasi ito mahirap buklasin. Dire-diretso tayo. Ito, tinanggal ko na rin yung tornilyo. So ang trouble niya, para sa hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa, etong battery, yan, yung battery niya, kita ko sa inyo, ito. Ayun, para malaman natin kung battery nga yan. Yan naman nililipat na yan. Yan, ganyan. Ito yung battery niya. Nasa, to, 4.4 volts. Gamitin natin siya ng gamitin siya natin ng backlight na pan-trouble ng mga LED yung ginagamit namin sa TV. Maganda kasi itong pan-trouble kasi kahit malaki maliit madaling gamitin. So ito, para makita ka agad, yan, milaw na siya ito. So ang aking DIY light tester niya, backlight tester, DIY lang yan, pero malaking tulong yan pag sa TV. So ito, tingnan mo lang ito, positive to negative. Ayan, makita na kaagad, umilaw na. So ibig sabihin walang dito natin, switch natin sa malaki. Dito naman para sa yan, okay lang siya. So ang trouble natin nandito lang sa baterya, ayaw kumarga. Tanggalin natin. Pang lang to, pang beginners lang to, kumbaga sa lang. So nung tinatanggal ko siya, excuse me po, tingnan ko siya, tingnan ko yung niya, yung power supply niya. Sinabi ko ba 220 pero walang transformer. So ininusente ko siya, inusisa ko siya kasi karamihan ng mga may transformer ganito, capacitor, pang filter niya, diode. Ito yung diode niya. So ito simpleng 220. So tinignan ko, pinapakot siya, nakita ko itong capacitor lang nito ang pinalit, na ang tawag ay ni-research ko sa Google to, kung anong klaseng dami siyang function so ito ang tawag sa kanya, ayan, nilista ko, CB22 metallized polypropylene film capacitor. So yan lang ang pinamalit sa transformer niya. Umubra na from 220, bumaba ang voltahe, nakapasok na yung 220 sa isang lang nito. Napaka lupit na pyesa. Madami siyang pinagagamitan, inverter, binasa ko ang dami, kasama na sa substitution ng transformer. So pakita ko sa inyo kung paano siya bumaba ang voltahe. So kita naman siya dito, ito na natin siya. So nakita yung 220 niya. So ito yung niya, ito yung capacitor papunta dito. Paglabas niya bumaba na. Ito 220. So
measure lang natin. Para makita lang natin dito. Kita ba ito? Oh, halo-halo na ito. Teka, halo-halong kalamay na naman to. Kita ba? Kita, yan. So, sa AC tayo, no? Yan. Lagyan natin ito ng ano. Measure natin siya ng ano. Dito na. Nalagyan natin siya ng diagram. Ang power supply, ganito lang laging may transformer. Lalo na yung panahon kung ganyan. Transformer siya. Ganyan lang lagi ang circuit niyan. Tapos may diode, bridge rectifier o kaya single rectifier. I-bridge na natin. Ganyan siya. Ito ang sa technician, ito ang DC namin. Ito AC to eh. Yan, AC pa yan. Kasi transformer pa yan, exformer pa. Transformer. So, itong dito sa bridge nito, pag nagkaroon ng negative, positive, nandito yung linya niya. Yan. Ito rin, negative, positive. Ito ang linya. So, yung common, para itong negative, positive. So, yan ang negative, positive niya. So, positive, yan. Positive to negative. Halagyan mo ng filter, capacitor for microfarad. 150 volts or 220. So, ang lumalabo yung ano ko. Wala sa ano, sa phone. Pwedeng ano to si kadalasan sa 12 volts na natin lagay or 6 volts. Depende sa transformer, no? Yun ang magiging output niya. So, ang ano ngayon, itong pinalit dito sa transformer, ito lang. Ito, line 1, line 2. So, ito lang siya, capacitor na ano, tapos ang resistor na 220k ohms. Ito yung ano yan, may pinasok CBB 22. Ang tawag dyan, itong pangalan niya, Metalite polypropylene film capacitor, parang shooting. So, ito, linya, line 1, line 2. Naka-director ito. So, ito, ganun lang din. Yan. Sa mga newbie, alam na ito, ganyan. Yan, kasi pag hindi ka marunong na itong DC na ito, huwag ka na mag-technician. Ito, ang pinaka-common lagi. Kumbaga sa ano, sa daanan, yan lagi ang dadaanan mong supply. Yan ang kabasyaduhin mo, no? So, positive to negative. Itong positive, itong negative. Yung iba, madami pang... Yung iba, nilalagyan pa na resistor. Madaming mga burloloy pa yan na ano. Kung gusto mong... Kumbaga sa motor, i-loaded mo pa yan. Para ma-filter mo. So, yan lang. Pinalit niya na napaka-simple. Ngayon, may measure natin in actual. Bakita natin, no, na ano lang ako, sinabi ko ayos tong ano nito, ang maliit na yan. Kasi kadalasan dati naisip namin paano ba gumawa ng 220 walang transformer. Share natin siya para with proof na talagang bumaba yung voltahe niya. Saksak natin sa 220. Yun lang naman ang ano eh. Wala nang iba eh. Ayan. Ha? So, lagay natin sa 220 volts yan.
So, ito yung 220 niya, no? Medyo ingat dahil 220 ito. Yan, 220 volts. So, ito yung capacitor. Pagdaan dito, pagbaba dito, ayan na, 6 na lang kaagad, bumaba na. Oh, yan. 6.87. Ang laki ng binaba, Yun lang capacitor na yun, tsaka isang 220k na resistor. Ayun na, bumaba na yun. Tapos yung pinaka-supply niya ngayon sa dahil 4 volts. So di rin siya, kukuha din siya ng 4 volts, so mataas ng konti. Yan natin. Ito pwede nang hawakan to kasi DC na ito Yan. Sa DC tayo. Yan. Taas ng konti, 5 volts. Para pag binaba mo, pag nilagyan mo ng load pa yan, di tama lang sa 4 volts. Yan, simpleng design, Bumaba na. Wala nang transformer. So, palitan muna natin ang battery, dami kong battery. Kung eto, kaya lang medyo, sa iba kong nagagamitin to, medyo mahal-mahal to Madami kong paggagamitan nito. Dito lang muna tayo para makita natin yung para makita natin tanggalin natin yung 220. Lagay na muna natin to temporary na para lang for demo purpose lang naman yan. Ayan na. Sa ilaw na. Okay guys, yan na. Lang, battery lang ang trouble niya. Lang ako dun sa yan. Okay na siya. Lang ako dun sa niya sa capacitor niya na ba't ang payat-payat nito 220. So pwedeng mura, tinignan ko tsaka yung pyesa, mura lang tinignan ko sa online. So makakatipid ka na ng transformer. Masarap nang gumawa ng mga backlight na wala nang kaya ang liliit ng mga backlight ngayon, mga wala ng transformer. Ganyan na rin ang mga ginagamit value pala nito nasa 4 microfarad either 450 volts. So guys, okay na ito, Hindi ko na papakita kung paano pag-assemble. At least pinakita ko lang yung simple na trouble nito na yun. Huwag nang pag-isipan kung mahirap ang trouble o Itong nito para sa mga newbie at saka para dito sa mga diagram na mga ito kadalasan ang gamit namin yan, yung mga DC na yan. Ito ngayon, malaki na natipid mo yan. Guys, thank you for watching. Please subscribe and hit the notification bell. Maraming salamat.